Sa'yo, check, check. Check, check. Check, check. No, magandang hapon. Ito nga pala ang Bright Out from QC. Ay, ayun. Bali po sa lahat na nandito, maraming salamat sa pagpunta. Tapos yung mga nasa labas, gusto nyo pang pumunta dito sa stage. Sa stage. Star. Bali yung lahat ng kanto namin, yung tatlong kakantay namin yun, lahat original. So, bali yung first song namin, sino dito yung mga crush? Crush. Pre, tulungan mo siya, pre. Kaya lang, kulang sa pansin. Ang title nito, Pansin. Sana'y mapansin ang aking damdamin na hindi salamat na ika'y nakasabi.
May mapansin mo rin ang aking damdamin. Ano ba nag-start? Ang yung kanta natin ngayon, available siya sa Spotify and YouTube. As palike na rin yung page namin, Raya PH sa Facebook. And maraming salamat din po pala sa Kaulayaw and Music Cafe sa pag-invite. Ay, yung mga yung wala pa dito sa loob, pasok po kayo. May mga susunod na mas magaling na banda. Supportahan natin lahat. And support OPM. Sana po nag-i-enjoy kayo lahat. Bali yung next song po namin, sino dito naman yung may mga ka-MU? Kaya lang, imposible. Ang dahil na nasa exam namin, imposible. Kung imposible na nakita mo, iwasan ang